mag-unboxing tayo ng short na aking mga pa-order. Overruns. H&M overruns. Okay guys. Siya. Gusto pa. Waiting sa mga nag-order nito. Nice po ang tila. Tarang! Size po nito is small. Siya. Overrides din. Gusto kayo dyan? Gusto kayong lahat? Siya. Ako. Siya. Kita. Maganda po ang tela. Bilisan lang natin kasi may pupuntahan package. Ito po. Tcharam! Mga suki ko, please pa-subscribe kami ng channel ko, guys. Dami ko siya. Ito pa siya. Ito ang nice. Ito ang cute. Ang cute naman ito. So, pang boy, pwede din. Unisex din siya. Alam po. Orange yung color niya. Orange. Ito siya. Ano din siya sa likod. Parang summer na. Pero nice po ang tela nito. Hindi ano siya. Guys, hello, gusto naman kayo dyan? Ito siya. Sa inyo. Pakita ko lang sa inyo, guys. Ito po. Diba? Ang ganda. Ayan. Ito yung loob ng anong botong tela. Ito po. Charada! See? Ito makapal, mas makapal siya kamalamang. Overrides H&M short. Harapan. Likod. Guys, follow naman ako ng channel, please. Subscribe naman po. Please don't forget subscribe and like and share. See? Ito siya. Ito.
Pasensya na kayo, may maingay. Maingay yung aking anakis. Limunon siya ng ano. Saka may maingay na sasakyan. Ito pa po. Ang cute. Nice. Parang summer na. Yan. Itong gusto ko rin to. Ang cute ng kulay. Cute ang kulay dyan. See? Ayan siya. Ay, nako. May mainit na sasakyan. Ayan guys. Diba? Ang ganda. Ang cute nito. $11 pieces. Tapos na guys. Don't forget to like, subscribe, and share. Bye-bye!